mga ka-happiness, na dito po ngayon tayo sa Pangasinan, sa Magataran, kung saan magaganap po yung Grand Final ng That's My Talent po. Mga ka-happiness, kung makikita nyo dito, nagre-ready na po sila para sa kanilang preparation. Nandito na pa yung ating mga judges. Kasama po dito ang ating ka-happiness kasi Tweety Bird. Ready na po siya, so nagbago na po ang kanya. Kaya abangan nyo po yung mga pagtutunggali ng mga talent po dito sa Pangasinan sa kanilang Grand Finals ng That's My Talent. Mga happiness, happy lang! Woo! Happiness! Ngayon po, manalangin po tayo ng muli, Panginoon, itinatas namin sa gabi nito, Lord. Mapakabuti mo, Panginoon, bagaman po ganito ang panahon, God. Pinigyan mo po rin yung pagkakataon, Panginoon, na dinating po ang Grand Finals po ng That's My Talent, Panginoon. Lord, dami pong dalangin, Panginoon, na ingatan mo, Panginoon, ang lahat po na mag-perform sa gabi nito, Panginoon, nawa, Lord. Maayos po yan, may pakita ang kanilang mga talento, Panginoon. At kaya po'y nagpapasalamat, Lord, sa kalakasan po ng bawat isa, Panginoon. Maging sa provisions po, O God, sa lahat po ng mga kailangan, Panginoon, binigay po ito lahat, Panginoon, sa gabi nito, Panginoon. Yes, you mom, but she is a 2014 Musica Award Best Host Comedian, a Grand Slam People's Choice Award Outstanding Host Comedian Performer in 2014, 15, and 16, a Grand Slam Dangal ng Bayan Award Most Outstanding Host Comedian 2014, 15, and 16, a 2015 Ilocanos Choice Award Host Comedian Awardee, 2015 and 2016 Asia Pacific Award in Baguio City, a host comedian, host in online TV Happiness, Gura Bazaar. Ladies and gentlemen, let's welcome Tweety Bird! Thank you so much, Max. So, I hope ready na kayo sa inyong mga panakit. Simula na po, uminit ang Okay, finalists, are you ready? Ready po nila dito. Mukhang mahina ata, partners. Ayun, focus na. Finally, para sa Grand Finals po. So mga happiness, ito po. Okay, sayang naman na prepare sila, partner, kung sakaling hindi mapapansin. So, sa inyong production number pa lang, dapat medyo, alam niyo na. Baka naman po sa lang, kasamang hiyaw na naman! Versace, Prada, Rolex, almost any band. The grind will never end. Oh, got my eyes on the prize, but it won't be much. It all too well to start. Yes, let's take this Get this thing up. Yeah, we flip this thing up. Let's all time, let's move on. Excited, I like it. Together we It's Tagalog. Let's take this We love traveling, we love catching vibes. We'll do anything to be in paradise. The beats are all behind us just to live the life. But it's you that makes me feel alive. Got my eyes on the prize, but it won't Let's be get my love. You can draw it together. Lifestyle, let's begin. Yeah, we all fantasize on our cash, looking up. But your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it. We love golden chains, we go down the range. Ready na ba kayo mga happiness? Versace, Prada, Rolex, almost any band. The grind will never end. Oh, got my eyes on the prize, but it won't be much without you by my side. Yeah, we all fantasize on our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it.
4, 5. 5 sounds altogether. 1. Sumisigaw yung anak ko sa taas, Daddy, Daddy, Daddy. Sabi ko, anak, bakit? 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 Ha? Si Tito Badang, hindi ko alam, nakatayo na lang dyan, hawak-hawak yung kamay ko. Let's go! This is how we do.
Wala pa man. My name is Tweety Bird, yan. Ako ay isang sana pamilya from Manila. Yan, syempre, medyo may pamilya sa akin sa pusis ha, pero hindi po ako yun. Ayan, medyo makinis po ako doon. At syempre, ayan yung mga Pilipinas, mga precious, may comment na ako sa akin na first hip-hop group. Ayan, syempre, dati din ako hip-hop dancer. At syempre, nararamdaman ko pamamano ng energy! Ayan. At syempre, kapag naalala ko kasi yan, yung mga ganyan-ganyan na sulawan, nung dati ka nung binata pa ako, binata talaga, yung mga ganyan-ganyan na tawag ko, medyo magigimitan pa ako noon. Dahil sobrang energy ko sa mga ganyan lifting, yung mga ganyan mga movements, talaga, very synchronized. Syempre, may nakita lang ako sa inyo, siyempre may nakita din. Kahit naman nobody's perfect, di ba? Oo, yung isa dyan. Medyo, di na yun hindi na yun kasali dun sa ano. Pero mayroon talaga nagkamali. Meron po ba? Alam mo kasi yung kanyang movements, mga ganyan mga hip-hops, yan yung talagang mga sinasayaw ko dati. Bago ako naging sex bomb dancers. Charot! Thank you so much. Very, very energetic. Ayan. Good luck, guys. Ayan. Siyempre, nasaan nyo ang boto ko. Thank you so much. Ganyan na, talagang yung puso ko. Congratulations, guys. Sino ba yung prefer nyo? Kami. Kami dalawa. Sino ba yung prefer nyo?
for me. Ayan. Thank you so much. Good luck.
episode na to. Para tayo, di ba? Para bumalik yung pagkabata natin, para tayo naglalaro lang, di ba? Oo nga. Bakit tapos na ba tayo? Kahapon Yun na nga, parang gusto ko may part 2 ata OMG. ako dahil ang bilis. Parang, Ako gusto ko mag-stay na lang ako dito. Ay, maiwan. Maiwan ka dito kahit para mag-gardener ka na lang, para dito ka na lang. Hindi mag-a-apply talaga ako ditong bouncer. Pwede ka mag-bouncer dito. Safe na safe actually ito sa lugar. Salamat po sa mga tagang Pangasinan, Yes. sa mga magatarem. Mga taram. Mga tarom, salamat Yes, po sa mga inyo. tarim. Kay Mayor, sino pa ba yung mga napasalaman natin? Kayo na Madam? Yung Kay mga ano SFC? sa Siyempre sa Arlene. ano, Madam Arlene Pinarroyo, At yan. saka yung kanilang parang production, anong tawag nila doon? Ideal Ideal. production and timeless production. Timeless beauty. Entertainment. Timeless Yes. beauty. So mga ka-happiness, salamat po sa pagsama sa amin sa pagtutok namin. Yung mga, ang buhay po para maging masaya natin. Hindi tayo tumatanda, batang-bata palagi, di ba? Posing! Ang hair ko, Angulo, ang hair. angle. Ayan, o di ba? Para lagi po tayong, pabata pa ng pabata, hindi tayo tumatanda, di ba? Dapat po, actually, habi nga nila, maglalaro ka. Ang paglalaro ay hindi lang para sa bata, hindi lang sa pag-ibig. Dapat, yan, ito, yung actual na naglalaro tayo. Yeah. Parang naglalaro lang tayo. Pag-ibig, okay? Ganun ba ang tatluhan? Okay,